Ken. Wow! Sampung tao to. Kaya nga sabi nila, 3 lang po kayo. Thank you! Serving spoon pa, sir. Ay, salamat po. Lots po. Karo, sabi niyo isang bote lang. Na-enjoy? 10 drinks, ma'am, sir. Thank you! May dessert pa yan, ma'am. Yung buko banda. Later na lang. Sige po. Salamat po! Uminom? Spin lang po kayo dito. Balik po sa po tumakot is free po siya. Wow! Tapos isa is yung barbecue is 2 pieces lang po. Tapos sa isa po is 3 pieces lang. Tapos yung iba po, bali, solo lang. Ano po pag Pag ito po ang uminom is mamimili po kayo. So, Kala ko di na kami magbabayad. ang ganun? Kaya si Bay. Yay! May free! Sa gitna. Sa gitna? Isa po. Pipili kami. Pag dito, nakikita ko sa Derangan eh. Punta ka dito, punta ka dito. Natin natin dito. Di ba? okay na mo, ma'am?
Thank you. Isaw po. Okay. Okay. Inom na eh. Sabi ko, wait. Pag galing sa trabaho, red hot. Commercial. Pag galing sa bahay. Oh. Itagay. Suabe. Kala ko banayad ka. Red hot. Ang palaki na paa. Lumamaga pa mo dyan? Kunti lang. Ano, yung isaw namin doon, ang lalaki. Kasi ang ginagamit nila gansa. Cheers. Cheers. Kumain niya. Ha? Dapat suka, no? Huwag na, ka na magpalit dahil Libre lang eh. Ten. Wow! Sampung tao to. Kaya nga sabi nila, 3 lang po kayo. Thank you! Serving spoon po, sir. Ay, salamat po. Plastic gloves po. Karo, sabi niyo isang bote lang. Na-enjoy. 10 drinks, ma'am, sir. Thank you! May dessert pa yan, ma'am. Yung buko banda. Later na lang. Sige po. Salamat po. Kain na. Mahilig sa sauce. Ito. Ay, thank you. OMG, pangilan? Tumatakbo. Hindi ako mag-inom kasi hindi ako nag-inom. Ngayon lang na. Hindi ako nag-inom.
Pins mine. O ako. Ako talaga. Yan ko lang yung kanina eh. Antok na ako. So busog. Look. Ubos. Muulan. Antay lang namin
Pumila, hindi na kami. Busog-busog. Thank you for watching. Like and share.